Dapat bang tumakbo ang isang Kristiyano sa politika? Para sa ibang Kristiyano, ang sagot ay siguradong hindi. Para naman sa iba, ang sagot ay siguradong oo. Ito ay personal na desisyon na nangangailangan ng panalangin at katalinuhan na tanging ang Diyos ang makakapagbigay at kanyang ipinangako sa mga humihingi nito. Dapat tandaan ng mga Kristiyanong politiko na ang kanilang tungkulin sa Panginoon ang dapat nilang unahin kaysa sa kanilang tungkulin sa tao. Sinabi ni Pablo, kaya kung kayo nagsisikain man o nagsisinom man o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa kaluluwalhati ng Diyos. Kung maghahangad ang isang Kristiyano ng isang posisyon sa lipunan, tama iyon kung magagampanan niya ng tapat ang kanyang tungkulin na kakakibat ng posisyon para sa kaluwalhatian ng Panginoon nang hindi kinokompromiso ang mga prinsipyong Kristiyano. Para sa karagdagang kaalaman, walang direktang pagtukoy sa Biblia para sa mga Kristiyanong kumakandidato sa anumang pwesto sa politika. Ngunit may mga prinsipyong Kristiyano na ating makukuha dito na makakatulong sa pagdedesisyon kung makikilahok o hindi sa politika. Dapat na ikonsidera ng sinumang napaplanong tumakbo sa anumang posisyon ang mga prinsipyong ito at manalangin sa Diyos para sa kanyang kalooban sa kanyang buhay. Walang duda na ang mga bansa kung saan ang mga opisyal ng gobyerno ay nihahalal ng mga mamamayan at nagsusulong ng kalayaan. Maraming Kristiyano sa maraming bansa sa mundong ito ang ginigipit at inuusig at nagdurusa sa ilalim ng pamamahala ng gobyerno. At wala silang kakayahan para baguhin ang mga pinuno na namumuhi sa kanilang pananampalataya at pinatatahimik ang kanilang boses. Inilalagay sa panganib ng mga Kristiyanong ito ang kanilang sariling buhay dahil sa kanilang pangangaral ng Ebanghelyo ni Hesukristo. Sa ibang mga bansa, binibigyan ang mga Kristiyano ng karapatang magsalita at pumili ng kanilang leader nang hindi natatakot para sa kanilang sariling buhay at sa buhay ng kanilang pamilya. Ang mga pinuno na ating nihahalal ay may malaking impluwensya sa ating kalayaan. Kaya nilang piliin na protektahan ang karapatan ng mga mamamayan na sumamba at ipakalat ang Ebanghelyo o sikilin ang kalayaang ito. Maaari nilang pangunahan ang kanilang bansa para sa katuwiran o imoralidad. Maaaring maapektuhan ng mga Kristiyanong nasa politika mga kinakailangang pagbabago sa kultura na lubhan nating kinakailangan. Ang isang magandang halimbawa ay si William Wilberforce, isang politikong Ingles noong ika-19 na siglo na ilang dekadang nangampanya para wakasan ang karumal-dumal ng pangangalakal ng mga alipin na talamak ng panahong iyon. Naging matagumpay sa wakas ang kanyang kampanya at pinapupurihan siya ngayon dahil sa kanyang tapang at pagtatalaga sa mga prinsipyong Kristiyano. Gayun din naman may isang matandang kasabihan, ang politika ay isang maruming larangan. Ang mga politiko, kahit na ang may pinakamagandang motibo ay nasa panganib ng kasamaan ng isang sistemang may kinalaman sa kapangyarihan. Ang mga nasa posisyon, lalo na ang mga nasa matataas na katungkulan ay nililigawan ng mga taong umaasa na makakakuha ng pabor para isulong ang kanilang pansariling interes. Kung saan naroon ang pera at kapangyarihan, laging naroon ang kasakiman at katakawan. May malaking panganib para sa mga Kristiyano na sangkot sa makamundong sistema ng politika. At malaking pag-iingat ang kinakailangan para manatili sa mundong ito, ngunit manatiling malinis ang gawain at budhi. Maaring walang kasing totoo sa anumang aspeto ng ating buhay ang kasabihang ito. Huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng magandang ugali. Kaysa sa mga posisyon ng kapangyarihan sa politika, sinabi ni Jesus na ang kanyang kaharian ay hindi sa kasalukuyang mundong ito. Ang kaharian ni Kristo ay hindi konektado sa sistema ng politika sa mundo o sa gobyerno. Ang mga Kristiyano sa mundo ay dapat na mag-ukol ng panahon sa mga espiritual na katotohanan sa walang hanggan, hindi sa panandalian. Walang masama kung makilahok ang mga Kristiyano sa politika, hanggat alam nila na dapat silang maging kinatawan ni Kristo sa mundo. Ito ang ating pangunahing gawain at ang ating layunin ay umapila sa iba na may pagsundo din sila sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo.